Hello mga kinder! It's me, Teacher Rose! Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa earthquake drill ngayong new normal. Ano ang earthquake? Ang earthquake o lindol ay ang mahina hanggang sa malakas sa pagyanig ng lupa dulot ng bigla ang paggalaw ng mga bato sa ilalim nito. Ano ang earthquake drill? Ito ay pamamaraan upang pagtibayin ang kahandaan at kaalaman ng bawat Pilipino sa mga dapat gagawin bago, kasalukuyan at matapos ang lindol. Mga dapat tandaan: drop o luhod. Habang lumilindol, ang mga kamay, paa at tuhod ay nasa sahig upang hindi matumba. Cover o takpan ng ulo at batok gamit ang isang kamay at braso habang gumagapang papunta sa ilalim ng matibay na kagamitan sa bahay. Hold on. Umawak sa kagamitan na iyong pinagtataguan at huwag aalis hanggat hindi natatapos ang lindol. Gawin natin. Matapos ang lindol o pagpapatunog ng alarm, dapat gawin mo ang drop, cover at hold on.